happy ka na. Kasi busog na. Ha? Yes. Tulog ka na. Nakikipagdaldalan ka pa eh. Ano? Okay ka lang? Yeah. Nakapagbihis na. Nakapagpalitan ng diaper. Dumede na. Tulog ka na. Matulog ka na. Napaka-cute mo. You are so cute. And heavy. Ano? Oo, do you agree? Yes. Oh. Sleep na. Close your eyes. Yes.